Dito na naman ako para kayo'y gutumin mga kakapsat at mga gagayem. At naimbag nga aldaw yung aming gagayem ka ng kakapsat. At ito, magluluto tayo ng sinasabi ko na paborito ng mga Ilocano, ang sinanglaw. Papakilala ko na ang aking partner, nagsimula pa sa ano daw, tawag dito sa South Bahamas, sa bundok ng Sierra Madre. Ito na, formado itong mga makakatadyag ko ngayon mga kabayan. Papakilala ko na sa inyo, hindi ko na patatagalin. Ito na. Igantin nyo naman. Pintahan nyo mga kakabsat. Pakilala ka nga sa ating mga kabayan dyan na mister, ano pangalan mo? Medyo naiiyak pa siya. I'm Balong Oh, from Philippines. Philippines. So ito hindi mga kabayan na siyempre pinapatawa ko lang kayo. At sasabihin ko yung totoo, siya po yung aking pamangkin na anak ng panganay namin, si Emmanuel. Oh, yan. So anong lulutuin natin ng balong? Sinanglaw po. Magluto tayo ng apo. Teo! So ito mga kabsat at sisimulan na natin at talagang gutom na ako. Dito si Don Pakundo. Anong masabi Don Pakundo? Magluluto po tayo. First step, sibuyas, then bawang, then luya. Yun. At may ano tayo rito, may paminta sa kanila. Simple lang yung rekado na mga kakabsat. At ito ang magic sarap. Baka naman dyan. Baka naman pwede mo kaming kunin ano. Saka ito, binili namin na 1 kilo't kalahati na sinanglaw. Ito. So, mga kakabsat, maghihiwa na tayo. Ginagawa natin proseso dito mga kabayan, pagmamantikahin muna natin. Dito tayo kukuha ng mantika niya para malasa yung ating sinanglaw. Ayan, nakapagpalabas na tayo ng mantika. Ito yung gagawin nating panggisa. Itong ano na to, tatanggalin muna natin itong mga natitirang mga laman niya para hindi masunog. Tapos magigisa na tayo ng mga rekado. Yun. Medyo golden brown muna tayo ng luya para lumabas yung katas. Hindi tayo gumamit ng mga mga mantika na sa panluto na mantika. Kumuha tayo sa taba ng baka, yung mas malasa. At itong sikreto sa pagluluto ng sinanglaw mga kabsat, mas malasa. Bawang. Yun. Sibuyas, maraming sibuyas. Yan. Dami rekado. Yun, tinulungan ako ni Balong. Sabi niya igigisa yung papait para mas malasa. Ibang technique talaga itong sinanglaw. Ayan, saka paminta, saka laurel, daon laurel.
Oh, dadagdag tayo ng patis. Tam? Oh, saka na. Asin. Charan! Wow! wow. Woo! Grabe! Oh! Titikman na natin ang ating sinalaw mga kakapsat. Oh! Shout out ka dagiti mamartak na mga tayon kakapsat. May kayon, may kay kubaldon. Talagang power dead yung kakapsat, aglalo nun dang over mo. Gimas na yan mayang. Tikman na natin mga kakapsat. Oh. Ito. Lagyan natin ng daon sibuyas. Cheers tayo balong. Cheers. Cheers. Makantayin kakapsat. Grabe. Natatawa na naman si Balong yan ay magpaano ka rin Ang asim hindi kilig. ka makita. Ito. Oh, Maasim kilig. ito yung laman, no? Maasim-asim. Oh. Ang masasabi mo sa luto, Balong? Nagimas Ayos, ka kapsat? maasim-asim. Masim-masim na masarap. Oh. Sarap talagang sinanglaw kahit walang kanin, no? Ano pagka may hangover ka? No, hangover mo kapsat, mabalinda ito yung suggest ko nga pulutanin nyo. Pakita man talaman na Balong. Okay, imas launo. Sobra imas na natin kapsat. Talaga nga the best pulutan ti Ilocano talaga dito. Masasabi mo sa luto ko, Balong? Sarap. Pakita ka, ikaw makita. Masarap. Oo, masarap talaga. Masarap. Baka makalimutan mo yung asawa mo pagka nakatikman mo tong luto namin, mga kabaya. Tong sinanglaw. Kasi dito may halong dugo kasi meron namang hindi kumakain ng dugo, pero ayos lang. Sa mga pasintabi na lang sa hindi kumakain ng mga dugo. Yung laman nyo, yung alam mo yung mga kapsat, creamy yung sabaw niya. Talagang malalasap mo talaga yung pagka-pure na fresh na yung karneng baka talaga. Napakasarap. Parang isang kaldero yung linuto namin. Ewan ko lang maubos namin ni Balong yan. Ano Balong? Busog ka na? Ayaw na namin magkanin ng mga kakapsat. Hindi na kami magkakanin kasi gusto na matikman yung talaga kasi taka ba? Maasim-asim talaga. Asim-asim na, no? Ayan. So sa mga Ilocano dyan, talaga ito ang pinaka-paboritong ulam ng mga Ilocano dito sa amin. Meron din tayong dito. Meron din tayong dito kilawin. Ayan. Meron tayong dito kilawing dilis. Ayan. So
Fresh na fresh to, galing dagat. Kaya kinilaw na namin. Sarap, tikman natin. Tikman natin yung kilawin. Naggimas nga pabulon ti stainless dito yung kakapsat. Sarap. Oh. Sarap. Balong. Oh. Grabe. Oh, may dugo. Di ka makita. Oh. Cheers tayo, Balong. Cheers. Cheers. Sarap. Tom. Hanggang dito na lamang mga gagayan kang kakabsat at sana'y nabusog na naman kayo na dito sa linuto namin na sinanglaw na paborito ng mga Ilocano. So maraming salamat sa inyong mga suporta at sana'y huwag po kayong bibitiw. Ang bagong tandem na si Don Pakundo at Pambansang Kabayan. Ito lang ang masasabi ko mga kabayan. Kapag may problema ka, ikain mo lang yan. Bye-bye. Woo!